Okay, and this song is dedicated to Sir Ed Dagyo. Ayan. And of course, thank you so much once again to Sir Ed Dagyo. Ayan, sa lunch natin kanina. At may pamerienda pa. Ayan. And of course, to Ma'am Esther Hidalgo. Ayan. Thank you so much. Ayan, palubusan na kayo ako. Maatenge, iti RNP. Ayan, and hello, 230 viewers. Ayan, 237 pala. Once again, para sa inyo to Sir Ed Dagyo and Ma'am Esther Hidalgo. And to Beth and Aris Magno. Sikat ay makikita Gadwa di ay ate Mag-isukat ang kanya Panagkikibin yung dua Madududog tayo tirik na Nagsasaindik ang puso Siyagalatan ikaskaso Nasaysayat lakuman Ani ka na ang mamon Kapumana sa sanay Daaramit mo Halubusan na kadi Nga umadayon Tapos mapanunod mo Ako ang basul mo Tsaparik na di pa matek mo Nagbalbalukan Limpangis ka Sabay tamawatan na Hikalubusan na Awan ni ayan Kasakit pa na kanya Sikat ay makikita Kadwa di ay ate Manag-isukat ang kanya Panagkikibin yung dua Madududog tayo tuwirik na Magsasainde ang puso Tsaglatan ikaskaso Nasaysayat lakuman Hindi ka na ang amor Tsakumana saksaktan Kaarangit mo Malubusan ng kadi Nga umadayon Tapnot mapanunod mo Ano ang basol mo Tsakarik na di pang matek mo
much. Yes! At dahil sa kantang yan, dahil rin-request kasi si